Hi guys! Welcome to my kitchen. Today, tayo magluluto ng LOMI. Yung mga di nakakalam ng LOMI, ito'y very popular sa Batangas province. Pero ngayon, ang lulutuin natin ay Overload LOMI. It's my version. Siyempre, version ng kusinanimiong. At narito po ang ating mga sangkap. We have cooking oil, 3 eggs, 3 teaspoons of oyster sauce, 1 tablespoon of fish sauce or patis, 2 tablespoons of chicken powder, 2 tablespoons of cornstarch slurry, 600 grams of egg noodles, 100 grams of sliced carrot, 5 stalks of China celery, 1 small white onion, 7 cloves of garlic, 3 stalks of garlic sprout for our toppings, and we have salt and pepper to taste. And for our toppings too, we have cabbage, thinly sliced, deep fried garlic, and deep fried pork slice. And we have my homemade wonton, and pork balls, and fish balls. It's already deep fried. So what are you waiting for? Arat na! Samahan nyo na ako magluto. First, I heated the pan and yeah, it's already hot. I'm gonna add the cooking oil, about 3 tablespoons. Then, we're gonna saute the garlic first. Then after the garlic is already slightly brown, I'm gonna add the onions. We're gonna saute it and it becomes translucent. Then we're gonna add the water. It's about 1.5 liters. Then we're gonna cover with lid and let it boil. Okay, let's check. Kumukulo na siya. Ayan. Kumukulo na siya. Then, add na natin yung chicken powder. Ang ating oyster sauce. Sasailin natin. Sayang. Then, ang ating patis. Then, ang ating celery. Pero hindi natin lalagay lahat kasi maglalagay tayo para sa... Titira tayo para sa ating toppings. Yan. Then, haluin lang natin. Then, hintayin lang ulit natin kumulo. Then, tikman natin. Oh, yeah. Pagkulo niya yan, kumakapit na yung lasa niya. Then, lalagay natin yung noodles. Yan, lagyan natin yung egg noodles.
natira. Haluin lang natin para mag-iwalay yung noodles. So, napakita natin yung napakasimpleng gawin. At siguradong masarap to. Yung mga hindi pa napag-try ng LOMI, try nyo na po. Yung alam ko, iba, gumawa tayo pa talaga ng Batangas para lang makakain ng LOMI. Yung authentic LOMI. Pero yung sa akin naman, syempre nilagyan natin ng konting twist. Isang overload. Kasi iba ginagamit nila, gagamit sila ng atay. Then pork, meron chicken. Meron iba-ibang klase, merong homemade na tawag doon. Kikiam. Okay, now i-add na natin yung carrots. Then pag kumulo na, ilalagay natin yung cornstarch slurry. Make sure na haluin nyo na mabuti yung cornstarch slurry natin kasi ang cornstarch talaga na punta sa ilalim na nagbubulo. Kaya kailangan natin haluin mabuti bago natin i-add. Haluin lang natin. Pag medyo kumukulo na siya, i-add na natin yung ating slurry. Yung carrot mo, optional yan eh. Kasi, ang padagdag lang ng kulay, siyempre, pag makulay, siyempre mukhang masarap. At lasang masarap. Yan, medyo kumukulo-kulo na siya. Yan, kumukulo-kulo na siya. Lagyan natin yung ating slurry. Gradually lang para hindi siya mabuo. Natin yun man, medyo lumapot na po yung ating sabaw. At isusunod na po natin namaya ang itlog. Hintayin lang po natin kumulo uli. Ayan, kumukulo na. I-add na po natin ang ating itlog. Dahan-dahan din po.
Tulad lang nung celery. Para hindi po siya mamuo. Yan, pag ina-add po yung itlog, haluin nyo lang para hindi siya mamuo. Yan. Then, haluin natin. Okay, lagyan lang natin ng konting salt and pepper. Haluin lang natin. Yan, luto na ang ating overload lomi. So, patayin na natin yung apoy at mag-replating na tayo. Okay, lagyan na natin siya ng toppings. Unahan natin yung cabbage. Yan, nasa gitna. Konti lang. Para maka-add siya ng crunch. Then, ang ating pork thin slice. Diba sabi ko sa inyo, overload. Kaya, overload talaga. Then, ang ating wonton. Then, ang ating pork balls. Then, ang ating fish balls. Then, lagyan natin siya ng garlic sprout. Kulang yung ating pork. Sabi ko nga overload eh. More. Then, lagyan natin siya ng Chinese celery. Then, ang ating fried garlic. At eto na po ang ating lomi overload. Tara, tikman na natin habang mainit. Ano yan, titikman ko na. Pero kailangan ko ng, siyempre, lagi tayong handa. Tara! Okay, tikman na natin. Unahin ko na yung noodles. Oh my God. Mainit. Yan, lagyan natin lang. Lagyan natin yung fish ball. Siyempre, masarap yan yung nakasabaw. Yan, siyempre, yung kasing homemade wonton. Yan, wala rin sabaw. Oh my God, so good. Thank you for watching, guys. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And don't forget to ring the bell for more videos. Hanggang sa muli. Bye.